Magpapaboil po ako ng quinoa. So, hayaan lang natin siyang maluto. Maybe mga 3 minutes. Ito po yung quinoa. And this is the chickpea. Isa sa ating mga ingredients para sa ating quinoa bowl. And tomatoes. And our kernel corn. And ang ating kidney beans. And ito po yung ginagamit kong quinoa. But any kind of quinoa is okay to use. So let's start. Ayan na po, malapit na pong matuyo yung tubig ng ating quinoa. So, any minute, pwede na po nating patayin ang ating apoy. Ngayon po, aking lulutuin ang aking chickpea. Lalagyan ko lang siya ng salt and pepper. And then, i-heat ko lang siya dito sa pan with some spices. So, ito po yung mga ingredients natin. Ayan po. Kernel corn. At ang ating kidney bean. And ating tomatoes. Napaka-simple po ng ating ingredients today. Ayan. Maglalagay lang po tayo ng konting mantika. At ating piprituhin ang ating chickpea. Lagyan natin siya ng lasa. Ayan na po. Sinatay ko lang ang ating chicken. Nilagyan ko ng salt and pepper and paprika. So, mix-mix lang natin hanggang mainit siya ng konti. So, same procedure po. Nilagyan ko lang ng salt and pepper and spices yung ating kidney beans. So, haluin lang siya hanggang ma-mix yung mga nilagay kong salt and pepper and paprika. At nilagay ko rin po yung kamatis sa aking quinoa para at least maging smooth, lang siya, malambot yung ating tomatoes. So, while doing that, tayo po ay magpiprito ng ating salmon on the top. So, ready na po yung salmon natin.